Ah, pastilan na lang yun. Among kapitan diri. Pertig yung kurakuta kaayo. Murag pulo na yun ni Katuig, hangtod ron wag gihapon na human. Gibulsa na yun niya tanan ng mga punduan na ambot asa na padulong. Wag gyud ayon ni mong kapitan bisa kung saon gyud eh. Kung saon nga inigmudagan na pud pagka kapitan inig kaleksyon, siya gihapon ibuto. Nya human mga tao magsige reklamo. Napay mga ayuda hangtod ron wag gihapon naabot sa mga tao. Pila ra magud nato sardinas, noodles, mao ra magyud nato bugas, bulad. Pero wag gyud gihapon na hatag sa mga tao. Hoy! Ganun wala maka nagdalag Christmas ha? Gadi mo ulo ni di baso. Daghan ka pa kay COVID ron. Sorry kay Kap. Sorry Ano kay man, sorry. Protocol karon, kung walay Christmas, dili mo gawas. Kap. Matur magiging kabayan brewers unta kap ba magkape ko dito ba kay lami kayo ng kape dito. Na anong magkape, magkano mo gawas ka nga wala makay face mask. Naalagi ko yung face mask Kap, nabilin sa balay Kap. Ako ang sa katuong Kap eh. Ah, dili pwede. Dili, nami kay ka ba? Ano mo yung paano ni? Kap, ay, Ulo, halika ka, kung tagbarangay mo namin, andi. ayaw Kap. Kap, may mas mo dali Kap. May mas mo dali. Bahala mo na Kap, bahala mo. Na ano ko ning usani. Kahit na po di ko luwa, pinagmas ko. Hoy, dali ngino wala mo kanagmas, ha? Ngino wala mo kanagmas, kabalo ka. Gusto ko nga, wala nagmas, ha? Ano kahit na mo kay ulo diri taon. Ay, mga consequence na ko. Kaya ka, palangga ta mo ba? Ako. Ano mong mas? Asa man? Ano man na? Uy, ano sa man dito? Ano nag lain mo yung sura di init pag yun ka. Ano sa man eh? Wataan mo gugog pang lasa ka. Lain ako pamati ba, maragilantan ko ba. Nya, iubo manggani ko. Gusto mo lang yung ulo. Ay, mura malaglawaso. Nakawabasa na kayo ko. Uy, basa kayo kang damay. Yan ang ulong ulo. Uy, madamay ka. Sorry ka. Pulay na lang. Uy, bahala ka siya. Sorry ka. Sorry ka. Balik ka. Gimi ako sa mong halok ka. Balik. Bahala ka siya. Unsa na pula ni? Unsa ni Kap? Kaginina ba? Kung tawag dito sa gawas ba? Wala yung Christmas. Ako gisaway ka. Namo na itagam ni mo Kap kay patakar kay gas mag mga tao Kap. Imo pa yung panghalo ka. Pag-hipos-hipos ayaw sa isa. Yung basta kayo. Ikaw Kap ba nabuso na kay Kap ba? Ayaw lang sa. Mag-order sa akong gabi. Mag-order sa akong. Ikaw, naka-order na ba ka? Wala pa lagi Kap. Kahapon ko lang diya. Ako pa-orderan ng kasi. Ikaw salamat kay Kap. Ay, kamusta man atong negosyo na diri? Ay, Kap, kaday na. Ay, murag yapon, buhi-buhi yapon. Ah, mayo kayo. Bisag lockdown, okay hapon kayo ah. So, namay, mga kami libre diha. Ah, ulang man sa taon-taan eh. Pero, sige lang. Ina Kap, asa naman ang kape Kap? Dahil lang, tulad sa i-order pa na to. Tapos dito. Oo ba? Oh, namig ito. Pagkapit natin ito. Tugnaw naman. Libre na pagkuha ni Kap. Libre ganito. Ah, yeah. Tulo Kap. Nakoy pan ba? Nakitaan ba? Naispatan ba? Ah, oo. Nakita pa na ako. Oo ba? Beautiful girl, wherever you are. Hindot siya. Yung tutag mata. Uy, Okay kayo siya. napay labi ba nga? Stop. Isabul kay. Ako una nakakita na. Ako una. Kasi ako kanihara kay ko galingkod diri. Lingkod raman ka. Ako Oo. wamang ka nagtanong sige magdukod-dukod kanina. Gaduko-duko lagi pero sige ko kuan Ako na. lagi una. Nakabantay lagi ko anak ganun na pa na. Amo na ni ron. So unahin na lang tani kung kisay mauna nato anig duol ron. Ikaw Kap ba? Si kaniha mo yung kasi pagkunis akong kabot ba? Ako kaya di para. Kung hindi pa natin mo na. Kap, kaniha pa ko si tanaw anak niya Kap. Kaniha pag yung kay dili ko galing ko halos Ayaw, una ako kanina. Order nila yung kami ni hindi ko siya ang tubangan. Naunsa na mahitawon ng trabaho ang ni agi ra man ka ako ganiha pa man ko si tutukan. Ah, bahala ka niya. Ako muna bala ka daw eh. Dili ko mo. Ako balik ba? Uy, berdulo na juga ano yung GoPro kayak yung nakaputi oh, tapos kanina naka-vlog. Kayo! Ay sir, sir, kama ako. Ano mo sa ganiha? Ano talo-talo? Sir.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? What's up mga kabayan? So maraming thank you sa inyong panonood dyan sa aming mga videos. O marami kayong thank you sa ato ang Master Barista si Master Brandon Wabe sa pag-abi-abi sa tuwa diri sa Kabayan Brewers. Sir, invite mo ang mga viewers sa atong coffee shop. Yes, punta kayo dito sa Binmangot, sa Kabayan Brewers. Active kami sa IG. And then sa Facebook, makikita niyo yung location namin. Kay Lera lang po ng Jollibee. And then open kami 6 a.m. to 2 a.m. pag weekdays. Tapos Saturday and Friday, 2 p.m. to 2 a.m. Alright, so yun lang mga kabayan. Hanggang sa muli. Bye-bye! Thank you! Salamat Kabayan Brewers! Action! Naunsa man na imong ubong plima ni mo murag nawasa dagan pasakay ko. Mandamay man ka. Unsa man kan puli ko oy.